Malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Isa ang patay at isa ang sugatan matapos atrasan ng sasakyan ang isang restaurant sa Angeles City. Vaccination site sa Santa Ana, Pampanga, dinagsa. Schedule hindi raw nasunod ayon kay Mayor Norberto Gamboa. Manila Mayor Isko Moreno nagpasalamat sa mga Kapampangan politicians na lumahok sa aksyon demokratiko. At ika-111 anibersaryo ng kapanganakan ni Kong Dadong, ginunita. Art tourism isinusulong sa Lubao. Maya Pabemi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon. At narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Mga karehiyon, ang susunod pong balitang inyong matutunghayan ay medyo maselan po. Ito ho yung istorya kaugnay ho ng aksidente nga nangyari dyan sa may lungsod ng Angeles. Isang ginang po ang namatay matapos atrasan ng SUV ang isang restaurant dyan sa may barangay Balibago. At para sa karagdagang detalye, makakasama natin ang ating kasamahang si Paulo G. Santos na tumungo mismo dun sa pinangyarihan itong insidente ito. At Paulo, ano ang nangyari dito sa Balibago na naging dahilan daw ng pagkasawi ng ginang? Ito ba ay sinasabing driver error? Nakita ho natin yung video kanina. Ito ba mechanical error o driver error? Base doon sa initial na investigasyon. Justin, yan nga ang pinupuntirya ng investigasyon ng Angeles PNP at nitong forensic investigation team. Dahil dito sa binabanggit ng driver na di umano, Justin, ay biglaang napatapak siya dito sa silinyador imbes na doon sa preno sa kanyang pagmamaniobra. At resulta nga nito, Justin, dead on arrival dito sa Rafael Lasatin Memorial Medical Hospital o dating hospital ng Angeles o ONA, itong senior citizen, Justin, na si Miss Maribel Beltran. Dating guro ito at aktibo din sa academe dito sa Angeles City. Sugatan din, Justin, itong service crew ng Sushi's Cuisine na kinilalang si Perlin Rivera. Sila yung mga nasa loob ng naturang establishmento. Ito'y pasalubong, Justin, na pwede kang mag-dine-in at pwede kang umorder dyan sa mismong Oceana Compound. Makaraan ngang maatrasan ng humaharurot na SUV na may plakang ZCJ600 na minamaneho nitong suspect na kinilala namang si Matthew Pasukin, 29 anyos, nitong alas 11 ng umaga sa mismong compound ng gasolinahan ng Oceana dito sa Barangay Balibago, Angeles City. Kita naman, Justin, sa CCTV video na makarang umatras ng napakabilis na nagawang sumampa doon sa stoppage gutter. At alam naman natin, Justin, pagka umatras ka, lumampas ka doon sa stoppage, yung gutter, yung flooring, mas mataas ito doon sa establishmento at tinangka siyang pigilan naman nitong si Joey Gallarde, itong security guard ng Oceana Compound. Ngunit makikita din sa CCTV camera, Justin, na mabilis itong humarurot, makaraang umabante. Nakita nating umabante. Naplakahan ito at agad na naitimbre sa PNP. Ngunit hindi rin ito tinantanan ng mga nagmalasakit na motorista. At isa nga dito sa binabanggit ng PNP, Justin, ito yung Grab Food Motor Rider. Kaya siya kaagad na natimbrehan kasi yung unang timbre sa plate number at description sa sasakyan ay hindi akma. Kaya mabuti na lang, Justin, ay merong isang motor rider, Grab Food motor rider na hindi tinantanan at binubusinahan ito. At sa gawin naman dito sa area ng Arayat Street, hindi kalayuan sa inuuwian nitong suspect dito sa Timog Park, ay nahuli nitong mga kagawad ng PNP Station 2 ng Angeles City, PNP. Ayon na rin kay Police Major Aris Gonzales, human error yung initial nilang report sa pangyayari dahil sa depensa ng driver na yun nga, mali yung kanyang tapak. At maayos naman daw yung kondisyon sa pangangatawan. Hindi nakainom, Justin, yung driver. Ngunit tinitignan pa rin nila yung parte ng kanilang investigasyon, yung profile, kung anong pagkatao nito at
tinitignan nila yung ibang anggulo. Habang sasailalim din umano, Justin, sa mechanical forensic investigation ng PNP Crime Lab, yung sasakyan na involved. Justin. Paulo, itong driver nagpunta ka sa may presinto, nakapanayam mo ba o kaya naman ano yung kanyang sabihin na natin ano yung kanyang itsura kanina nung nangyari o matapos mangyari yung insidente, kasi may mga nagsasabi yung mga nagko-comment sa social media na ika nga bakit tumakas daw, nagtatanong ito ba natakot ba to o talagang intent ba niyang tumakas, base lang dun sa iyong obserbasyon at kung sakaling nakapanayam mo siya nung ikaw ay pumunta ka dun sa presinto matapos siyang maaresto, Paul. Justin, base na rin dito sa mga naka-aresto dito kay Matthew Pasukin, ang depensa umano nito kaya siya tumakas, natakot siya na baka kuyugin dun sa mismong ground na unang nakita niya pagkaurong talagang yung sitwasyon nitong kanyang naatarsan, Justin, nakita niya dahil duguan, nangamba daw siya sa kanyang seguridad kaya tumakas na lamang ito. Pero isa rin sa tinitignan ng PNP, Justin, alam naman natin sa mga kwento ng road crash, tinitignan natin yung hindi lang yung komposisyon na nung hawak niya yung manibela, kung ito'y gumagamit ng illegal na droga, kung ito'y nakainom, pati na rin yung pagkatao nito. Yun ang target ngayon ng PNP, makilala ng husto itong suspect na nagawa ngang tumakas, makaraang mangyari itong trahedyang ito. Paulo, yung bang pamilya ng mga biktima, nakuhanan ba ng ilang panig at kumusta yung naging reaction nila? Siyempre, ito nakakabigla talaga to, pero ano yung naging tawag dito, plano nila matapos itong mangyari to, dahil hindi inaasahan yung ginang na bibili ito, mga kariyon, para lang po sa inyong kaalaman. Tama ba, Paulo? Siya ay nandun para bumili lamang ng kanyang makakain, dumaan lang talaga, hindi naman din nagda-dine in. Nangyari to nung siya ay nagbabayad na doon sa counter, tama ba? Correct. Oo, Justin. At itong si Ma'am Maribel, Justin, ay hindi rin kalayuan yung kanyang inuuwian. Taga Santa Maria lang ito at ilang bloke mula doon sa mismong Oceana compound. At gaya ng binabanggit ng mga eyewitness at kilalang-kilala talaga itong si Ma'am Maribel Beltran na suki ng Sushi's Cuisine. At ugali nga raw nito, Justin, pagkatapos mamili ay saka naman magbibigay dito sa mga obrero tulad ng mga security guard at mga gasoline attendant doon sa mismong Oceana station. At ito rin namang naka-aksidente ay bumili, Justin, doon sa naturang establishmento. Kaya kung tinitignan nila yung anggulo na baka may iba pang senaryo, pagkakawari nitong mga eyewitness, Justin, talagang parehas lang silang customer, at nung mga pagkakataon na yon, lahat sila na sorpresa dito sa biglang pag-arangkada, paurong nitong sasakyan. Pero ilan dito nga sa mga nagpapaabot ng pakikiramay, Justin, sa pamilya Maribel Beltran, nakikita natin bumubuhos sa social media, pero sisikapin din nating makakuha ng panayam dito sa mga naulila ni Ma'am Maribel dahil mula sa kanyang mga estudyante, Justin, at sa kanyang mga colleagues ay abot-abot nga itong pakikiramay dahil sa biglaang pagkamatay nito at sa ganito pang uri ng trahedya. Paulo, kanina nakita natin dito sa video na ito, rinroll natin ngayon sa ating mga screens, merong isang mama na tinangkang pigilan yung sasakyan na naka-aksidente, yung umatras na sasakyan, lalo na nung paalis siya, hinarangan pa nakita ng nahuli ng camera, hinarangan. Ito ba, ito nakapanayam mo kanina, kung di tayo nagkakamali, ito yung security guard, ano ba yung naging tumakbo sa isip niya nung mga panahon daw na yun, Paulo, nung syempre hinarangan niya itong sasakyan, tapos meron pang nagwawalis, na muntik na rin mahuli nung sasakyan talaga, nung pag-atras. Ito ba, Paulo, nakausap mo sila? Kumusta sila ngayon? Ano yung kanilang kondisyon? Alam mo, lahat sila na-shock daw dun sa pangyayari kasi
bukod dun sa lakas ng impact nung tumama paurong itong SUV, gusto nilang unawain kung papaano naisip pa nitong driver na tumakas. Samantalang nung umurong ito, dumaos-dos sa loob ng establishmento, mga ilang segundo din yun. At pakiwari nitong si Joey Gallarde, huminto ito at bababa para humingi ng saklolo o tulungan man lang yung mga natamaan niya doon sa loob. Pero huminto lang ito ng ilang segundo, Justin, pero nang akmang lalapitan sana siya ng security guard na si Joey, ay saka naman ito pumaripas ng takbo na nakita din naman sa CCTV camera. So itong Oceana Compound, yung management, willing na ibigay pa yung ibang anggulo ng kanilang kuha ng CCTV, habang ito namang Sushi's Cuisine, Justin, meron pa raw itong mas malinaw na kuha mula doon sa loob, na kitang-kita kung papaano pumasok itong SUV na higit na makakatulong sa investigasyon ng PNP ngayon. Paolo, panghuli na lamang, sa mga oras na ito, nasaan yung suspect at ano yung mga kinahaharap niyang kaso dahil dito sa insidente ito? Okay, so far dito sa binabanggit sa atin ni Police Major Aris Gonzales, nahaharap ito sa reckless imprudence resulting to homicides, serious physical injury at damage to property. Yung disposition nito, Justin, bagamat ang nakahuli sa kanya sa Station 2, yung koordinasyon na rin nitong Angeles Traffic Unit, yun muna raw ang ipoproseso nila dahil bukod dito sa SOCO investigation team na kumuha ng mga nag-imbentaryo ng ebidensya diyan sa mismong crime scene, gusto rin nilang makuha yung detalye, mas malalim ang pang-investigasyon sa pagkataon nitong driver, Justin. So kanina alas 4 ng hapon ay nasa traffic management unit itong kustodiya ng naturang suspect, pero nakaantabay dyan itong Angeles Police District, Justin. Maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong ulat. Susubaybayan natin yung magiging development ng investigasyon kaugnay ng kasong ito, at ang CLTV po ay nakikiramay sa mga pamilya ng nasawi sa insidente. Sa iba pang mga balita, nakuhanan ng isang citizen journalist ang pagdagsa ng mga tao sa vaccination site sa Santa Ana, Pampanga nitong nakaraang Sabado. Ayon naman sa lokal na pamahalaan, hindi raw kasi nasunod ang schedule ng mga nakatakdang tatanggap ng second dose ng bakuna kontra COVID-19, kaya nauwi sa kumpulan ang vaccine rollout. Narito po ang detalye ng balitang yan. Makikita sa mga video at larawang ito nakuha ng citizen journalist na si Sara Evangelista ang maraming tao sa covered court ng Barangay San Joaquin, Santa Ana, Pampanga noong September 25, araw ng Sabado. Ito raw ang vaccine rollout para sa mga tatanggap ng second dose kontra COVID-19. Pagdating namin dito, nadatnan namin, ang dami. Tapos sinasabi ng mga tao, meron daw first dose, second dose. Kaya kami second dose na. Kaya hindi namin in-expect na ganito karami pala yung mga tao. Yung mga tao matitigas ang ulo, ayaw silang na magkaroon ng social distancing. Siksikan eh. Sa panayam ng CLTV News kay Mayor Norberto Gamboa, sinabi nito na hindi nila inaasahan ang sabay-sabay na pagdating ng mga babakunahan para sa second dose na nabibilang sa A3 at A4 category. Maka-schedule na rin. Ngayon, igitang schedule na titips tala rin para maging crowded itang kakatamong lugar. Kung malatiya mo, daratang. Bigla lang datang keng sa Nayaldo, siyempre siksikan lang. Ayon pa sa alkalde, kaagad naman umano nilang isinaayos ang sitwasyon sa tulong na rin ng mga miyembro ng kapulisan. Minaos ko yung PNP, kahit pepa sa tamo,
para kitang kahit protocol dahil mag-social distancing. Pero etapa mo rin naiwasan muling 900 lo siya din di na tanga tao. Opo. 900 lo. Ito mo rin ang ito, inarita na lang naman. Kasi, balo mo naman kinakaya mga potang miras na minimualang kaya tamo. Nananawagan naman si Gamboa sa mga nakatakdang bakunahan na sumunod sa schedule na ibinibigay ng lokal na pamahalaan upang maiwasang maulit ang pagdagsa ng mga tao. Justin Dizon, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Ang City Councilor Amos Rivera nanumpana bilang miyembro ng Aksyon Demokratiko. At broadcaster na si Deng Pangilinan, tatakbong mayor ng Mabalacat City bilang isang independent candidate. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita dito sa Central Luzon. Nagbabalik po ang CLTV News. Nanumpana bilang bagong miyembro ng Aksyon Demokratiko si Angeles City Councilor Amos Rivera. Naniniwala raw ang konsehal na sa parang ng pangogobyerno ni Mayor Isko Moreno na tinatawag umanong inclusive. Si Rainiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Kasabay ng 54 na mga local official at politiko mula sa iba't ibang panig ng bansa nanumpana si Angeles City Councilor Amos Rivera bilang bagong miyembro ng Aksyon Demokratiko. Mismo ang standard bearer ng partido na si Manila Mayor Isko Moreno ang nanguna sa nasabing mass oath-taking. Ayon kay Councilor Rivera na pagdesisyonan niyang lumahok sa partido dahil iisa ang linyada ng kanilang mga plataporma. Naniniwala din po kami na ang talagang susi sa pagbabago po sa ating bansa o kaya sa siyudad ng Angeles, yung tinatawag po niya kaninang inclusive governance na kailangan nilapit natin at isama natin ang taong bayan sa pamumugobyerno. Dito'y muling iginiit din ni Rivera ang kanyang plano para sa 2022 elections.
Ako po tatakbo bilang mayor po ng Angeles City sa darating pong 2022 elections, no? Kung papalarin, nakahanda na raw ang mga priority project ni Rivera para sa lungsod. Top 3 agenda of course would be a better healthcare system, no? Kailangan maging accessible po, lalo na po sa mga pamilyang mahihirap. Yung po magkaroon po sila ng libreng pagamutan, no? Number 2 of course is food security program. Diyan po dadaan po yung kailangan natin yung economic recovery program, na kung saan dapat bigyan po natin ng trabaho yung mga tao sa Angeles. Hindi rin umano dapat isang tabi ang sektor ng edukasyon. Gusto po natin, sa first term po natin, 5,000 scholars ang may bibigay po natin sa mga taga-Angeles po. Si Rivera rin ang isa sa mga bumuo ng local party na Bayong Angeles na tututok raw sa mas progresibong syudad. 2013 nang una siyang manalo bilang city councilor sa ilalim ng local party na Abe Kapampangan na pinamumunuan noon ni dating Mayor Edgardo Pamintuan. Bago ang pagsabak niya sa mayoralty race ay ang pagtatapos naman ng kanyang ikatlong termino bilang konsihal. Ito po ay inilunsad para magkaroon po tayo ng bagong klaseng liderato, bagong klaseng pangugobyerno, at the same time bagong Angeles. Kailangan nun nating i-boost ang urban agriculture, no? Dahil naniniwala tayo, pag healthy ang pamilya, pag healthy ang community, bababa at babawas po yung mga pasyente natin sa mga hospital po natin. Ang Angeles City ay isa sa 2 highly urbanized cities sa gitnang Luzon. Ito rin ang may largest voters population sa buong Pampanga na aabot sa nasa 200,000. Kilala ang lungsod bilang hotels and restaurant district na patok sa mga local at foreign tourists. Ito rin ang tahanan ng ilang premyadong universidad sa bansa. Rainiel Pawid, CLTV News. Mula sa Angeles City, tumungo naman tayo sa kalapit na lungsod sa Mabalacat. Hindi na raw paawat ang Kapampangan broadcaster na si Deng Pangilinan sa kanyang planong pagtakbo bilang alkalde. Kabilang daw sa mga tututukan ng dating presidente ng Pampanga Press Club ang krusada kontra korupsyon. Ayon naman kay incumbent Mayor Crisostomo Garbo, walang masama sa hakbang ni Pangilinan na maging isang corruption buster. Ngunit dapat din daw tignan nito kanyang naging pagsuporta kay dating Mayor Marino Boking Morales. May exclusive report si Paulo G. Santos. Isang linggo bago ang nakatakdang paghain ng Certificate of Candidacy, humarap sa CLTV News si dating Pampanga Press Club President Diosdado Deng Pangilinan. Kilala siyang founder ng online news portal na iOrbit. Anya, sarado na ang petsang 4 ng Oktubre para sa kanyang paghain ng kandidatura para sa pagkaalkalde ng Mabalacat City na di umano'y resulta na rin ng konsultasyon mula sa kanyang mga sectoral leaders. Well, sa darating na October 4, tayo magpa-file na ng Certificate of Candidacy officially as independent. At bago tayo nag-file, actually nagkaroon na tayo ng mga iba't ibang mga consultation ng mga iba't ibang mga sektor sa ating Mabalacat. Paglilinaw ni Pangilinan, hindi lamang sa larangan ng broadcast industry siya nakilala. Sa panahon ni former Mabalacat City Mayor Boking Morales, naitalaga at nagsilbi umano siya ng 18 taon bilang Board of Directors ng Mabalacat City Water District. At kahit na naging kontrobersyal umano sa issue ng korupsyon noon ang ninong niya na nagkaroon na mahabang panahon sa poder, hindi raw siya na-involve sa korupsyon. Kahit 5, siguro. Sabihin na natin kahit 5 delay. Kung ano yung binibigay ng gobyerno, yun lang ang tinatanggap ko. Walang labis, walang kulang. Bentahe umano niya sa mga botante ng Mabalacat ang kanyang katapatan na isang pinakamahalagang elemento ng public office. Alam mo, Paulo, hindi naman mahirap ang magserbisyo at manungkulan sa gobyerno. Very basic, very simple. Huwag mo lang nakawin ang pera ng mamamayan. Corruption buster ang imahe ni Pangilinan sa titulong Nauuna ang kanyang mga kabalen o Deng Mabalaqueño Pamu 2022. Hindi rin daw for substitution ang kanyang pagkandidato para sa sino mang malapit sa kanya. Hindi po tayo political dummy ni Mayor Boking Morales. In fact, siguro may 2 taon na kami hindi nakikita ni ninong ko. Kaya alam ko, nasa Amerika siya, pero balita ko, nandito na rin siya. Ngayon, ako naman, malapit ako kay Mayor Boking. Pero indirect, hindi naman ako nagtrabaho sa munisipyo. Isa lang ako sa mga consultant niya noong panahon na yon.
Yung mga Isa rin sa mga nabanggit ni Pangilinan ay ang issue sa paggasta ng budget ni incumbent Mayor Chris Garbo. Handa umano siyang magbigay ng Commission on Audit o COA report sakaling maging available ito. Sa panig naman ni Mayor Chris Garbo, wala siyang pagtutol sa kandidatura ni Beng Pangilinan. Wala naman po tayong mako-comment doon sa sinasabi niyang tatakbo siya kasi demokrasya naman po tayo. At the onset naman po, talaga naman po aminado ako na kinakausap ko for a gesture of reconciliatory na dahil may kinakarap po tayong pandemya ngayon. Kaya ako nilapitan siya at nagpunta, bumisita sa kanya na kung pwede magtulungan muna tayo para labanan itong kinakarap nating pandemyang ito. Ayon kay Garbo, handa niyang sagutin kung ano man ang mga isyong bubuksan ni Pangilinan, pero wag daw sanang magamit ang kanyang online news portal para sa propaganda. Sa media, siguro po, pwede siguro para bang muna niya, parang mag-live muna siya doon at nasa kanya na po yan kung ano po yung lalabas doon, kung talagang ilalayo niya yung sarili niya doon sa i-orbit. Samantala, sa pag-question ng serbisyo publiko ng administrasyon ni Garbo, hindi naman umano siya magiging balat sibuyas. Po, ang tanong doon ng mga tao, bakit nung kasama niya si Mayor Bokeng, bakit hindi siya nagtanong ng ganon? Bakit ngayon pong marami pong ngayon ang serbisyo na naipapakita, nailalatag, bakit ngayon po ang tanong niya ngayon yan? Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News, Manila Mayor Isko Moreno nagpasalamat sa mga Kapampangan politicians na lumahok sa Aksyon Demokratiko. At suspended Mayor J.T. Punsalan at Acting Mayor Leonora Wong sa bayan ng San Simon, inaasahang magtatapat sa laban ng pagkaalkalde. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News. 14 na politiko mula sa Pampanga ang nanumpa bilang bagong miyembro ng Aksyon Demokratiko Party. Ang mga kabalen political supporter, personal namang pinasalamatan ni Aksyon Standard Bearer Mayor Isko Moreno. Si Radiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. All out ang ipinakitang suporta ng ilang kilalang political names ng Pampanga sa isinagawang mass oath-taking ng mga bagong miyembro ng Partidong Aksyon Demokratiko sa Maynila nitong September 27. 14 na kapampangan politicians ang kabilang sa mga bagong miyembro ng aksyon. Present sa event si Pampanga 3rd District Board Member Attorney Jun Canlas. Tangan natin yung prinsipyo. Prinsipyo ng tamang pangungobyerno, prinsipyong pangungobyernong makadiyos, makatao at makabansa. Yun naman ang tangan natin. Naisipan din umanong lumipat ng partido ni Canlas upang mas bigyang daan ang mga proyektong tututok sa sambayanan. Mula noong ako'y galing sa liberal, naging aksyon tayo ngayon. Isa lang nga naman tangan natin prinsipyo, people empowerment. Paano palalakasin ang kakayahan ng mga tao, ng sambayanan. Nanumpa rin sa partido si former 3-term Arayat Councilor Jeff Luris. Dito na rin niya inanunsyo ang kanyang pagtakbo bilang Vice Mayor ng Arayat sa 2022 elections. Gaya ng hangarin ng aksyon, maayos na healthcare system din ang uunahin umano ng dating konsehal. Ngayon, under construction na at ginagawa na yung aming pasilidad na 4-story building na libreng ultrasound, x-ray machine, CT scan, MRI at yung dialysis center ko sa Barangay Arenas nakatayo na rin po. Bukod kina Canlas at Luris, kasapi na rin ang Aksyon Demokratiko Party sina Board Member Benny Hocson, Board Member Nelson Calara, Makabebe Vice Mayor Annette Flores Balgan, Makabebe Councilor Maria Claire Teres Balgan, Minalin former Vice Mayor Edgar Yambao, Minalin Vice Mayor Philip Nagit, Candaba Mayor Rene Maglangke, Candaba Vice Mayor Michael Sagum, Councilor Marlon Balagtas, Councilor Ruding Gonzales at former Barangay Captain Vic Balahadya. Ang suporta ng mga politiko mula sa Pampanga ikinatuwa naman ni Aksyon Standard Bearer na si Manila Mayor Isko Moreno. We will try to reach as many as possible as soon as possible. But today, salamat sa Diyos, salamat sa kanila, saka nakita mo rin to, maraming bata. Samantala, kabilang sa mga elected national official ng aksyon ay mula rin sa gitnang Luzon. Vice Chairperson si Concepcion Tarlac Mayor Andy Lacson, habang Vice President for Youth si Olongapo City Councilor Kayan Legaspi. Radiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, posible raw maging mainit ang labanan sa pagkaalkalde sa bayan ng San Simon, Pampanga. Inaasahan kasi ang paghaharap ni suspended Mayor JP Punsalan at Acting Mayor Leonora Wong. Parehong ipinagmamalaki rin ang dalawang kanilang kinaanibang partido. Pero ayon sa isang political analyst, hindi na raw daw ganun katimbang ang prinsipyo ng partido sa panahon ngayon. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Mula sa postura na nakatayo na at sa ibinibidang kaya pa niyang bilisan ang speed ng treadmill, hinding-hindi na umano mapagdududahan ang lakas nito na kaya pa niyang magbalik sa pwesto bilang alkalde ng San Simon. Ito ang sagot ni San Simon Acting Mayora Leonora Wong sa puna ng mga kritiko na hindi na niya kaya pang tumakbo. Hirit niya kung ipinagmamalaki rin daw ng kanyang mainit na kalaban sa politika na sila'y miyembro ng National Political Party na PDP laban. Sagot ni Wong, iba ang laban sa national at local. Pares lang makasaw, but you're asking the strongest. I go for the local party. Kasi the local party, like, okay, the provincial government knows the grassroots of San Simon. But the national, they will only rely King Mayor. Kambilan pa rin ang local political party ni Wong at PDP laban naman ang kanyang matinding katunggali na si suspended Mayor JP Punsalan. Aminado si Wong na sa eleksyon sa lokal, mahalaga ang partisipasyon ng mga barangay kapitan at dito aminado siyang lamang ang suspended mayor. Ngunit patutsada niya, hindi umano nakasisiguro si Punsalan na sa kanya ang mga kapitan hanggang halalan. Bilangan na ng kapitan.
sa kapitan ba natin dito sa San Simon, outnumber ba tayo? Yes. As of today. As of today. Soundbite yun. As of today. Samantala, sa panig ni Mayor JP Punsalan, handa na siya sa pagtakbo sa darating na 2022 mayoralty seat. Pero nang usisain namin siya kung saan faction siya nabibilang, sagot ng alkalde ay doon umano siya sa kikilalanin ng COMELEC. Sa amin naman, kung sino yung maging accredited ng COMELEC, dun tayo susunod. Since we are all members of the PDP laban, wala pa. We are waiting for the CONA. Naniniwala si Punsalan na matatag na partido politikal ang kanyang kinaaaniban. Kaya hindi na raw maaawat ang kanyang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa re-election sa darating na October 8. October 8 po, umaga. October 8. Okay. So asahan na namin 'yon. You're winning for re-election. Between 9 to 10 a.m. sa COMELEC, San Simon. Samantala, sa pananaw ng isang political analyst at senior research fellow ng Ateneo School of Government na si Attorney Michael Yusinko, ang prinsipyo ng political party kung ikukumpara ngayon sa nakalipas na panahon ay ibang-iba na raw. 60s to the 70s to the 80s and under the 1987 Constitution, wala tayong matatawag na genuinely democratic political parties. So, dun sa tanong mo na normal ba itong nangyayari sa politika natin na ang mga partido ay ang tinatawag guys, candidate-driven, totoo, normal yon. Masama man sabihin, pero talagang bulok ang mga political parties natin. Ayon kay Yusinko, kung mabibigyan ng halaga ang prinsipyo ng iisang partido, hindi umano sa imahe ng kandidato tatakbo ang halalan. Higit umanong magiging mataas ang uri ng pangangampanya ng mga ito dahil sa ideolohiya at estratehiya sila magkakatalo. Yung hindi napili ay magtatayo ng sarili niyang partido ulit para siya yung tumakbo sa sarili niyang bagong partido. So that again is evidence of yung kabulukan ng political parties natin. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik, ika-111 anibersaryo ng kapanganakan ni dating Pangulong Diosdado Macapagal, ginunita at art tourism isinusulong sa bayan ng Lubao, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News. Nag-alay ng bulaklak ang mga opisyal ng Lubao, Pampanga sa monumento ni dating Pangulong Diosdado Macapagal bilang paggunita sa kanyang ika-111 kaarawan. Sa kabilang banda, patuloy naman ang pagpapaganda sa museong inilaan para kay Kong Dadong bilang bahagi na rin ng pagpapasigla sa art tourism ng bayan. May detalye ng balitang yan si Radiel Pau. Sa ika-111 birth anniversary ni former President Diosdado Macapagal, nagsagawa ng isang wreath-laying ceremony sa harap ng kanyang monumento sa Lubao, Pampanga. Bilang pagbibigay pugay sa naging ambag ng dating Pangulo at Tubong Lubao na si Kong Dadong, isinaayos ang Museyong Laan para sa dating lider. Dito makikita ang ilang larawan at gamit ni Kong Dadong na naging bahagi ng kanyang makulay na buhay. And yung next po na project namin is yung Pubo. Kung nakita nyo po ay medyo pangit na pong tingnan. So, hopefully next year kung papayag yung office and depende rin po sa budget ng national government. Ano mo ibabaguhin sa total renovation na po. Dahil nga sa pandemya, limitado pa rin ang maaaring bumisita sa museo. Hindi rin umano sila tumatanggap ng mga walk-in visitors. As of now po, ang pagtanggap po namin ng visitors is by booking po kami. And maximum of 10 packs for 15 minutes lang po. Ayon naman sa Tourism Office ng Lubao, isa ang art tourism sa kanilang nakikitang paraan upang magkaroon ng oportunidad ang ibang nawalan ng trabaho ngayong pandemya. Ang mga pasyalan tulad ng museo at aklatan ni Pangulong Diosdado Macapagal ay talaga namang kaaliwan at kapupulutan pa ng aral ng mga bibisita rito. Kung magiging maganda umano ang visitor count ng museo, magiging daan ito sa ibang uri ng negosyo. Inspirasyon daw ng lokal na pamahalaan ang naging buhay ng dating Pangulo kung paano ito umahon mula sa kahirapan. Si President Macapagal is a poor boy from Lubao and he was able to rise po to presidency na pinakamataas na posisyon sa ating bansa. Samantala, dahil bawal pa rin ang mass gatherings, 2 sunod na taon na ring suspendido ang Kong Dadong Awards na nabibigay ng pagkilala sa mga natatanging residente ng bayan. Kaya naman target ngayon ng Tourism Office na pasiglahin na lamang ang art at historical potential ng Lubao. Rainiel Pawid, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay na panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po at narito po ang magiging taya ng ating panahon sa susunod na 24 oras. Nakaka-apekto po ang trough ng Typhoon Mindule, yung bagyong nagbabatsyabong pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility today, na nakaka-apekto po ngayon yung kanyang extension dito sa may silangang bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas. So, impormasyon po natin sa bagyo na yan ay ito po ay namataan sa layo na lamang na 1,495 kilometers dyan sa silangan po ng extreme Northern Luzon. So nagtataglay na po ito ng lakas ng hangin na umaabot ng 155 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot na po ng 190 kilometers per hour. Medyo humina po ito ngayon. Kaya lamang po ay kumikilos ito ng pahilaga-hilagang kanluran sa mabagal na pagkilos. Samantala po, isa pa pong tropical depression ang namataan po ng Pag-asa, pero napakalayo pa naman po ito. Namataan po ito sa 3,200 kilometers, dyan po silangan din ng extreme northern Luzon. At mahina naman po ito, kaya lang po ang kanyang movement almost stationary. So sa ngayon po, ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa kumisan ay magiging maulap ang papawirin na meron lamang po tayong inaasahang mga isolated cases ng mga rain showers na dulot nga po ng trough ng Typhoon Mindule at ng localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, although hindi naman po tayo masyadong maapektuhan ng bagyong papasok at hindi rin po siya magtatagal sa loob ng PAR at lalabas na rin po siya maybe tonight or tomorrow morning. So wala po itong epekto sa alin ng parte nating bansa, pero magbibigay lamang po ito ng medyo kaulapan, lalong-lalo na po dyan sa may extreme northern Luzon, at nagbibigay rin po ito ng mga isolated cases ng mga rain showers. So sa ngayon po, pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming mga social media pages.
at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News para sa Facebook. At sa Twitter naman at CLTV 36 at CLTV 36 Official sa Instagram. Kung nais nyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube account at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 39 cable partners dito sa Central Luzon. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News, Karehiyon, 88 days to go na lamang po at Pasko na. Mag-iingat po tayo palagi. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Isa ang patay at isa ang sugatan matapos atrasan ng sasakyan ang isang restaurant sa Angeles City. Vaccination site sa Santa Ana, Pampanga, dinagsa. Schedule hindi raw nasunod ayon kay Mayor Norberto Gamboa. Manila Mayor Isko Moreno nagpasalamat sa mga Kapampangan politicians na lumahok sa aksyon demokratiko. At ika-111 anibersaryo ng kapanganakan ni Kong Dadong, ginunita. Art tourism isinusulong sa Lubao. Maya Pabemi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon. At narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Mga karehiyon, ang susunod pong balitang inyong matutunghayan ay medyo maselan po. Ito ho yung istorya kaugnay ho ng aksidente nga nangyari dyan sa may lungsod ng Angeles. Isang ginang po ang namatay matapos atrasan ng SUV ang isang restaurant dyan